My one and only, one and only you. Hello guys! Welcome sa ating bagong video tutorial at tuturo natin sa inyo ngayon ay yung super easy version ng kantang Your Song ng parokya ni Edgar, okay? So may mga nagawa na tayong tutorial dito guys, pero may mga bar chords siya. Kaya naisip ko para sa inyo na nahihirapan sa bar chords, gagawa tayo nito, okay? So, apat na chords na itatandaan nyo guys. Sa buong kanta, hanggang mag senior citizen na kayo, ay apat na chords na itatandaan nyo, okay? At super dadali lang, okay? So yung unang yung gagawin guys, sa kanta na to, ay ilalagay niyo yung mga kapo sa 4th fret, okay? So 1 2 3 4, pang-apat na fret, okay? And then paparinig ko muna sa inyo yung verse para may idea kayo kung ano tuturuan natin, okay? Parinig ko muna, okay? So dito yung banda sa may it took one love forever. Okay, so diyan yung banda, no? So paano 'yon? So yung mga chords natin, guys, para sa verse 1 ay G, tapos D, E minor, tapos C. Ayan, di ba? So, dadali lang ang mga chords, no? And then, 3 times yun lang gagawin yun, guys. Pagkatapos yung magawa ng 3 times ay G, tapos C, and then D yung pinakadulo, okay? So, ganun lang kadali, guys, di ba? So, apat na chords na yung dapat nyo tandaan. And then, makukuha nyo itong buong kanta, okay? So, yun lang yung mga chords ng mga verse 1, okay? So, paano naman yung kanyang strumming pattern para sa buong kanta? Okay, so halimbawa, naka-G kayo. Ang strumming pattern natin, guys, kada chords ay down, up, down, up, down, up, down, up, down. Tapos, lipat ng chords. Down, up, down, up, down, up, down, up, down. Okay? Tapos, down. Okay, so yan. So, ganoon na kadali yung mga strumming pattern niya, no? Or, pwede namang lagyan nyo ng down up sa dulo para mas maganda siya. Parang ganito. Down, up, down, up, down, up, down, up, down. Tapos, meron siyang down up sa dulo. Down up. Okay? Tapos, lipat kayo yung chords. Down, up, down, up, down, up, down, up, down, down up. Okay? So, yan. So, ganoon na kadali, guys, yung mga chords ng verse 1. Ayan, so ganun lang kadali guys, yung mga verse 1. And then after nun, ay pupunta na tayong chorus, okay? So paano naman kaya yung chorus, yung kanyang bridge, at saka yung verse 2, ay di puntahan natin. Okay guys, so dito na ngayon tayo sa chorus, okay? So dito na yung banda sa may I take taas, one step. Okay? So dito na yung banda, no? So paano yun? So yung mga chords natin guys, sa chorus ay G, tapos D, and then C, tapos E minor, tapos D. Okay? So ganoon lang kadali yung mga chords, no? And then 2 times yun ang gagawin yun, and then tapos na yung chorus, okay? So kung mapapansin nyo dyan guys, nilagyan ko ng linya yung E minor at saka yung D, no? Nasa loob sila ng line. Ang ibig sabihin nyan ay hahatiin yung strumming pattern natin para sa kanilang dalawa, okay? Diba yung strumming pattern natin kanina, natutunan nyo na, no? Hahatiin nyo yun para sa E minor at saka sa D, okay? So, paano yung hatian? Ganito yun siya. Halimbawa, naka E minor kayo,
Ang strumming pattern natin sa E minor ay down, up, down, up. And then yung natitira ay mapupunta na sa susunod na chords, yung D. Down, up, down, up, down. Okay? So ganun lang kadali. Ulitin ko. Down, up, down, up. Down, up, down, up, down. Okay? So ganun lang siya kadali. Kapag binilisan nyo ay ganito. Down, up, down, up, down. Okay? So yan. So ganun lang kadali guys yung mga strumming pattern na nabago. Hindi naman nabago. Nahati lang siya para mas madali nyo siyang makuha. Okay? So, nilagyan ko ng line para mas madali nyo makuha. Okay? So, kapag kakinatahan yung chorus, guys, ay ganito. So, I take one step away. Tapos, then I find myself pagkatapos ng chorus ay meron siyang interlude. So yung mga chords ng interlude ay G, tapos D, E minor, tapos C. Okay? So yan, so ganoon na kadali guys, no? And then after ng interlude ay pupunta na kayong verse 2. Yung mga chords ng verse 1 at saka verse 2, medyo mag-iiba lang yun sa verse 2, okay? So, yung mga chords na natin sa verse 2 ay G, tapos D, E minor, tapos C, and then second line, G, C, tapos D, R minor, D yung pinakadulo, okay? And then, pagkatapos nun ay, pupunta na kayong bridge. Okay? So, ganun na kadali yung mga verse 2. Hindi ko na papahabain kasi nakuha nyo na rin yung kanina sa verse 1. Okay? So, yan. Pagdating ng bridge, ay dito na yung banda sa may. Oh, you told me that. Okay? So, dito na yung banda, no? So, paano yon? So, yung mga chords natin, guys, sa bridge ay E minor. Tapos, D. And then C. And then C ulit. Okay? So ganun lang kadali yung mga chords ng bridge. And then 2 times yun lang gagawin yon, and then tapos na yung bridge. Okay? So ganun lang kadali. Kapag kakinantahan yung bridge ay ganito. Oh, you told me that this wouldn't be easy. C ulit. And then ulit ulit. Babalik na naman kayong chords sa mga chorus. Okay? So, yan. So, ganoon na kadali yung buong kanta ng Your Song ng parokya ni Edgar. Okay? So, ang gagawin natin ngayon, guys, iumpisa natin kantahan simula sa verse 1 hanggang sa chorus para malaman nyo yung progress sa kanta na to. Okay? So, pwede nyo ako sabayan, guys, no? Yung kanta na super easy version ng Your Song ng parokya ni Edgar. Okay? So, sana magustuhan nyo, guys, no? Lalo-lalo sa mga beginner natin na hindi pa kaya mag-bar chords para matugtog nyo na tong kanta na to. Okay? So, yan. So, enjoy sa bago nyo matutugtog, guys. Kita ulit tayo sa next video natin. Bye!